Nagbago na ang lahat sa'yo, nagbago na ang lahat pati ng tayo, nagbago na ang iyong tingin, ang iyong ngiti, ang iyong nararamdaman. Ang gusto ko lang naman ay agapin mo. Lang ako. Yon, what's up mga Lodi? Kamusta kayong lahat? Sana ox lang kayo. Tuturo ko ngayon yung kanta ni John Roa, ang Ox Lang Ako. Matagal na tong kanta na to. Ngayon ko palang gagawan ng tutorial to. Maraming salamat sa nag-request. Ni-request to ng isa sa mga Lodi natin. What's up Lodi? Salamat sa request mo. No? Tuturo ko na. Madali lang naman tong aralin tong kanta na to, no? Para sa mga beginners, sa mga nagsisimula mag-gitara. Kung kabibili mo lang ng gitara mo, eh, sok sa ito. Kasi madali mo matututunan to. No? Wala tayo iwas-ipit tayo ngayon. So ang iipit lang natin yung kapo natin, yan, iipit natin sa second fret para makuha natin yung original version ng kantang to. Okay? Huwag kang mag-alala, tuturo ko naman ng step by step itong kantang to, step by step yung chords, kung saan mo ilalagay yung mga daliri mo, tapos tuturo ko kung paano siya tugtugin sa strumming, no? Yung basic strumming lang, no? Yung madalas na ginagamit ng strumming. Alright? Kung ready na kayo, hawakan mo na yung gitara mo, no? Hindi na natin papatagalin to, lalapit ko na po yung gitara ko. Ayan mga Lodi, malapit na yung gitara natin, no? Unang-una, kung hindi pa nakatono yung gitara mo, itono mo na yan sa standard tuning at gagamit tayo ng kapo. Alright? Kung wala ka namang kapo, okay lang, no? Dito tayo magsisimula ng fret kung wala kang kapo, pero mababa yung kuha mo, no? Ngayon kung may kapo ka, lagay mo sa second fret para makuha mo yung original version. Okay? Siyempre, kung may kapo ka, magsisimula ang fret mo dito. So, first, second, third fret. Okay? So, gagamit tayong kapo. Simulan na natin sa verse. Ang unang chord sa verse ay C add 9. So, C add 9, paano ba yun? So, dito yung C add 9, mga Lodi. So, lalagay mo sa 3rd fret ang iyong ring finger, ang iyong middle finger nasa 5th string, 3rd fret. Pinky mo, ring finger mo nasa 1st string, tsaka 2nd string, 3rd fret. At ito namang index mo nandito sa 4th string sa 2nd fret, no? So, ganyan ang C add 9 natin, okay? So, ang sakop ng strumming mo, magsisimula sa 5th string, no? Pababa, C add 9. Next chord, G, no? Dali lang, lilipat natin sa G, aangat lang natin itong dalawa, yung middle finger mo at yung index mo, no? Angat natin. Yun, no? Dali lang. Mabali yung middle finger mo napunta na sa 6th string, 3rd fret, at ang iyong index naman napunta sa 5th string sa 2nd fret. Tumaas lang sila, okay? Yan. Yan ang G. And then, pagkatapos yan, balik tayo sa C add 9. Balik ulit, baba lang, no? From taas, bababa mo. C add 9. Then, next, E minor 7. So, E minor 7, ganitong gagawin natin sa E minor 7 natin, no? Itong dalawang daliri mo na to, pinky tsaka ring finger mo, dyan lang yan, stay put lang yan dyan, and then magiging ganito na siya. Oh, yan ang C add 9 natin. So bali yung index mo nasa 5th string 2nd fret, yung middle finger mo naman nasa 4th string 2nd fret. Okay, so yan ang C E minor 7. Alright, and the next chord, D sus 4, no? Kung nakikita nyo ang haba ng chords, pero D sus 4 madali lang yan. D sus 4 over F sharp, no? D sus 4 over F sharp. So, ang gagawin mo lang dyan, tatanggalin mo na to, no? Middle finger mo at ilalagay mo itong index mo dito lang sa 6th string sa 2nd fret. Oh, ayan. So, bali tatlo lang yung daliring nakatap. Okay? So, ang sakop ng strumming mo simula sa 6th string. Alright. So, yan ang D sus 4 over F sharp. Alright, tatlong beses mo ulitin yan, no? Then after nyan, balik ka ulit sa C add 9, G, and then dito tigkalahati na yung strumming mo, no? Pagdating sa D sus 4 over A. So yung D sus 4 over A hindi ko pa natuturo, so tuturo ko na. Yung D sus 4 over A, ibabaw, ito lang, stay put lang tong ring finger mo tsaka ano mo, ano, pinky mo. Then itong index mo lagay mo lang dito sa baba, no? Di ba ito si add 9, tanggalin mo lang to, no? Itong middle finger mo, so yan na yung A, no? Yan na yung D sus 4 over A. So after na D sus 4 over A, sunod is D sus 4 over F sharp. Ayan, angat mo lang siya, and then sunod is G. Ayan, alam na natin G, and then balik sa D sus 4 over F sharp ulit. So dali lang, diba? Hindi natin tatanggalin to, no? So ulitin natin yung apat na chord na yun. So D sus 4 over A, D sus 4 over F sharp, G, D sus 4 over F sharp. Alright, kuha mo na. So ngayon, alam mo na yung chords, no? Tuturo na natin kung paano natin siya patutugtugin, paano natin siya tutugtugin sa strumming. Alright, so sa strumming, ang strumming natin dyan is down, up, up, down, up, up, down, no? Switch chord, down, up, up, down, up, up, down. Okay, ulitin natin, down, up, up, down, up, up, down. Gawin natin ngayon, gawin tayo sa verse, syempre. Nyo, biglang naglipat sa E minor papuntang D sus over F sharp, no? So bali kakalahatiin mo yung strumming mo na down, up, up, down, up, up, down. So bali pagdating mo sa E minor 7, down, up, up, tapos pagdating sa D sus 4 over F sharp, down, up, up, down, no? Una C add 9, down, up, down, up, down, G, down, down, up, up, down, up, up, no? So ganun siya, no? So tugtugin natin. Saan ba to? Nagbago na lahat sa'yo. Yun. So doon na tayo ngayon sa pre-chorus. Okay, sa pre-chorus naman, ang nadagdag lang na chords dito, ang nadagdag na chord ay isa lang naman, yung D. So turo ko yung D. Ay, yung D ganito lang po, no? Yung D nasa ano lang siya, nasa 2nd fret, no? Itong middle finger mo nasa 1st string 2nd fret, index mo nasa 3rd string 2nd fret, at ang iyong ring finger nasa 2nd string 3rd fret. So ang strumming mo, ang sakop niyan is nasa 4th string sa baba. Alright, gawin natin yung mga chords ng pre-chorus bago natin tugtugin. Ang una is E minor 7, alam na natin yan, C add 9, and D. Okay, then dalawang beses mo ulitin yan, then balik sa E minor 7, G, alam na natin yan, D sus over A, ganito, alam na natin yan, G, and yung huling chord is D sus over F sharp, no? So stay put lang to, itong dalawang to. Alright, so alam mo na. Tugtugin natin ngayon yung pre-chorus. Nagbago na lahat sa'yo, yan, nagbago na ang lahat, pati lang tayo, nagbago na ang iyong tingin. Pagdating sa nagbago na ang iyong tingin, ang iyong ngiti, bababad ka doon, no? Doon sa D sus 4 over A. Ang iyong ngiti. Then, bababad ka ulit sa G. Ang iyong nararamdaman. Gusto ko lang naman. Doon, bababad ka naman sa D sus 4 over F sharp. So, paano siya? Nagbago na ang lahat sa'yo. Nagbago na ang lahat pati ng tayo. Nagbago na ang iyong tingin, ang iyong ngiti, ang iyong nababad. Ngayon, doon naman tayo sa chorus, no? Yung ayakapin mo ko. Pagdating doon, reviewin lang natin yung chords kasi kung ano yung chords sa verse, sa pre-chorus, ganun din naman, meron din naman siya sa chorus, no? Reviewin natin yung chords, no? C add 9, G, no? Balik sa C add 9, G, then this is 4 over F sharp. Alright? And then dalawang beses mo ulitin yan. Then, D sus over A. Ayan. Then, yung ox lang ako. Yan na yung C add 9, no? Kuha mo na. Then, yung strumming pattern, ganun pa rin, no? Ganun pa rin. Down, up, up, down, up, up, down. Gawin natin. Tugtugin natin yung chorus. Kaya, happy ako. Yung uli, si Adnan. Ox lang ako. Ayun. Ayan mga Lodi. Ayun na po yung chords ng kanta ni John Roa. Ang ox lang ako. Padali lang siya, no? Wala tayong ginamit na ipit, no? Kapo lang yung ginamit natin. So, sana nagustuhan mo. Sana natutunan mo to. Hanggang dito na lang ulit tayo. Kung nagustuhan mo, bigyan mo ako ng thumbs up. Kung hindi mo nagustuhan, bigyan mo ako ng thumbs down. Kung may request ka, comment ka lang sa baba. Kung may request ka, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Hanggang dito na lang ulit, si dernalvamusic. Maraming salamat sa pagtutok, sa pagsuporta. Oneup na peace. Bye-bye.